Nandito ako ngayon sa puncture shop at nagpapalit ako ng 4 na gulong. Ito yung 4 na gulong na request ko, napakatagal ko ng request. Ngayon lang ibinigay sa akin. 4 yan, puro bago. Makapal pa? Oo. Ha? Oo nga eh. Yan o. Maninipis na masyado yung gulong namin. Kaya kailangan talaga palitan na. Napakahirap pag-request ng gulong. Kailangan pa ng mga approval. Masamada yun. Masamada yung sinasabi mo.